Mayong ginos. Mayong gabi sa mga kalagad naton nga nagatudok na diri sa aton nga palatuntunan sa mga kaalagad kag best friend naton all over Rojas City and Capiz, sa mga kaibigan ka probinsya na probinsya kang Antique, probinsya Itaclan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, Anas Faras, probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Ikaw naman. Akapoy matana dyan. Okay na. Padayon lang. Dumi nagtunog man. Ano na? Dumi nagtunog man. Ginatawag yung naton na aton nga mga best friends online. Sa di mga partes sang Pilipinas, sang kalibutan, sang probinsya, sang Capiz, kag sa tanan sa inyo dyan, no? Ano mga inyo ginaobra. Thank you so much. Kag, happy Tuesday evening. Tuesday evening. Tuesday ginaman. Tuesday evening. Hello, mga best Wala ka friends. kabalo ko na naging mambala sa adlaw. Gani. Wala ko nang pag nagatigulang ka na. Ay, naku, Kuya Cardo. Hindi mo na mabalaan. Amo lang na kung kaisa, no? Kung nag-edad ka na bala, ha? May edad ka pa eh. Grabe siya, oh. Okay. Kamusta ang atong mga kalagad ka best friend? Kamusta ang atong Tuesday? Tomorrow is Wednesday. No choice kita. Kinanglan gid yung mag-Wednesday, no? Hindi pwede yung maglaktaw kita mga kalagad, no? Okay lang na maglaktaw ang buhok ta. Malaktaw ang agtang tayo. Nagasila. Kung nagasila kang amon nga mga agtang dira, bot lang siningon sina, no? May malugpaan pa. Hindi pa sarado ang mga airport. Alright, welcome na diri sa aton nga palatuntunan sa subong nga gab isang November 23, 2021. Diri sa programa nga gindihon para sa tanan. Bata ka man, konti gulang. Sa sining maninong kag malamig nga kagawihanon. Utanta ka. May problema ka. Istoryan ta. Dali na. Chill lang ah. Wala ka nang wala problema. Ang problema, December na nga. Chamber na nga pero lagi ako to kwarta. Ano na? Wala man nga pa mati. Siyang ko. Si Don Doc cute ko na lang. Tonda nga pag-asawa. Don cute ko. Kung nakabati ka man, pamati ka. Basi kag pwede man kami na. No? Padabliha man di. Anyway, sa mga kalagad ka best friend naton, may kaupon yun, nakatapos na yun man. Wala kita yung kapakilala. Wala pa. Dire-diretso, anay na lang ni. Nano ni. May kaupon naman sa mga gabi diri sa aton yung palatuntunan sa istorya ta. Ining DJ hindi man dessert pero alert na alert. Ang DJ na hindi man patamis pero palaging namimis. Matamis. Aman, pwede man yung Bisaya. This is DJ Washuga. And And this is your lovely and pretty voice in the end. This is DJ Pretty. Para sa programa Oy, ngayon. ulit. Wala Tapos pa na. balta. Dali na. Tapos na. Wala pa. Tapos na Tapos gani. na. Sige. Tapos man eh. Dali ako sorry ako ni. Dali ka man malipat. I-push mo gid man. Dali ka man maglita-lita. May imo lang gid ka og galingon ginadumdum mo. Burawada. Agoy. Shout out sa ating mga kalagad ka best friend mayong gabi na sa inyo dyan. Sa inyo nga pagpanyapon daop din nyo kami diri mga kalagad. Kay pasadyaon ta nyo nga gabi pag makatulog gid ka mo no nga bisan mahamuok pa na pero gagwa ngipon. Kaga, syempre. Oo, basi
may chance man nga magdaog sa aton surprising prizes. So, Yan. ang tagiya, siniting ko na, pangatag na lang din namon. Oo. Ay, harap pa rin wala maklaim, no? Ari na nagawan sino us na kayo din. ito nagligan? Anyway, sa mga kalagad ka best friend naton, paki-like and share. Kasi nga itong live streaming, kinahanglan makita naman nga may share badge ka man. Wow. Kung wala eh. Kaya sa mga Anong talang? sa mga, ano? Anong talang? Anong talang? Limang kamo? Di mo na eh. Ang buot naman din. Wala pilitay, no? Wala pilitay. Pero don't you worry mga langga kag mga ka-best friend. Kaya mas pa sa John pag natin yung gabi bangod may ara kita sang guest performer for Wow. tonight. Naghalin pa sa diin sa Hong Kong! Hong Kong! Ano? Dibat be? Hong Kong! Sa Miss Grand International. Kami na siya magpakilala. Ay, mas marami sila daw magpakilala, ay, di ba? Nang pawarak. Okay. Shoutout na, no? Pwede na kamo ka-comment sa mga shoutouts, sa mga greetings. Sa may nag-celebrate na sang birthday nila, kasi wala pa kamo na ilusan da. Pwede man namon pabati-batian rin sa radyo. No? Basi pa man lang makailo sila. No? Sa mga piyak balay na lang ang may birthday, abi ilusin yun na piyak balay. Para likaw kay Marites. Kay Marites, ano ang latest? Kay Marisol. Taga-sulsul. Maring nga taga-sulsul. Ang isa pa, Marisa. Mare, may isa pa. Nandugag-dugang ba naman Ganda istorya? na mo, nag-agree sila yan. Oo, may mga Marichu pa na gani. Wala naman si Marichu. Kasi Marichu. Sige. Ano? Ikaw nag-ubra. Oreo. May Diba? sige. Grabe Okay, ganyan mo. sige. Okay. Well research ganyan. May si Maritoni. Sino si Maritoni? Mare, etong sabi ni. Distik ka. Bongga, no? Meron Maricon. Si Maricon. Mare! Confirmed! Taga-confirm. Nangalin pa sa mga sa biya kanto. Gusto nilang i-confirm. Si Maribet. Mare! Ay! Sinong kabet? Yun lang. May specific siya yung lubrahon. Namin si Mama Maribet, no? Amo na ang nakatoka sa iya, no? Ikaw ibalo ko sinong kabet. Ari pa gito. Aba, matindi. Maribel. Si Maribel. Mare, believe me. Daming alam no? May papati-pati pagaliran. Hindi pati ko bala. Oy, Maribel. Abi, Maribel. Okay, mayari pa. Si Marivic. Matukagin. Ay, wala pa. Wala pa. Si Marivic. Ay. Si Mareng. Pa-victim. Pa-victim. Pa-victim ko, no? Ari, marami ni. Marita. Mare, tag mo na! Ang gusto niya ba tani tapos may pabati-bati sa post. Sa balon sila ni Marie, sino? Si Marita. Ni Marita? Itag mo na! Diba? May nagigman, diba? Ari pa gito. Okay, next. Mari mong perming late. Si Maricar. Maricar. Mare, kararating ko lang. Anong chika? Yan ang nagbaligya pa sa ibon. Pa-order pa na magwala sa abot. Mas matindi si Marilo. Mare. Marilo. Tita Marilo. Tita! Susak. Tita, akalain pag hindi Naman ni Marilo. Mare, may load ka? Loadan mo ako, may chichika ako. Siya pa yun. Wala ko lang yung sila. Especially sa mga pandemic. Oo. Napaload siya, anay. Actually, mo ba? Si Maridel. Maridel. Mare, delikado tayo dyan. Mga big time sila kontra. Mga chismosa nga may nadlukan pa. Delikado tayo dyan. Anyway, ano man yun nga Mare. Sigurado nga diri marigaya ang buhay niyo. Agsamat lang sa itong istorya pamangkot of the night nga. Ay, nagapati ka ba lang sa paghigugma? Sa una, langgid masadya. Wala mo ako kilala sa niyo. Wala na lang dahil sumpa na lang nila. Ahoy. Feel
na-feel ko. Ay, hindi may pa, ano pa, no? Tawag silang makahanga. Ano ka ano? Lumpia! Wala na kami. Yeah. Na may sili, wala. Oh, dynamite! Dynamite. Makahanga lumpia. Pwede mag-isaw-saw sa mukha. Agoy, Okay, sige. I-comment lang inyong mga sabat sa ating comment section sa Facebook Live or i-text sa ating hotline number 0907-621-6650. Diri, no? Diri, pwede kita na nga chismis. Basta, makapahalipay lang sa aton, no? Kag wala sa may makatapak sa dignidad sa iba. Muna kita diri yan, no? Sa matuod lang. Chismis with grace. Based on facts, no? Wala kita diri yan, ano? Pinabuang lang share, no? Or post, di ba? Hindi kita mag-ilog sa iba, no? Respect po. Teka ka balo mag-respect sa gulingon mo. Share ka na yan. Okay, sige. Dali na ka mga kalagad ka best friend kay sigurado, no? Magluwas ka mangin masadya inyo kagabihon. Magadaog pa ikaw, no? Or di mas sa aton yung mga kalagad ka best friend na magadaog sang surprising prizes. So, nakahanda na di amon nga, no? Amon nga mga pang groceries. Oo. Kaya itong dulan na claim. wala na claim. Te, amo na lang ipapakon. Amo na. Pwede magdaog mga best friends ng groceries. 500 pesos nga cash. And load. Diba? pwede man Gcash. Gcash. Worth of Gcash pa. Gusto ka mo, ako ano gusto. Depende sa inyo. Depende sa inyo. Kami na lang diri ma-adjust. Basta para sa inyo mga kalagay ka best friend. Himuon na munta na. Isa wala na kami. Pangutang galing kami. Ay, nako. Yan, Tagalog din sa construction. Pero 7:59. Ay, sige, Anyway, sige. sa mga best friend natin, again, pwede na ka maka-comment sa inyong mga sabat sa atong istorya pamakot of the night. Dahil sa comment section, basta naka-like kag naka-share ka mo sa atong live stream, siguradong isip na ka mo, no? Sa 1-2 Panalo. 1-2 panalo. Pag panuktok, instant, lechon, manok. 1-2 panalo. Pag panuktok, ano? Instant native chicken. Wow! Kasi na naman native chicken kita. Wala na, ubos na to. Kapon lang Ano lang, tilo na lang kababoy. Pwede. Okay. Ay, nako. Anyway, mga kalag ko best friend, no? Imputo alas 8 na sa gabi. Nag-invite natin ang tanan sa pagpangamuyo sa Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Sa aton nga pagbalik basaw naton yung mga greetings and of course inyong mga sabata sa aton nga istorya pamakot of the night. Standby, magabalik kita matapos sining aton nga pagpangamuyo kay iban pang importante nga pahibalo. Orasyo Imperata, agud amnikan, batok sa COVID-19 virus. O manuluyon ka may luglugon nga amay, nagadangop kami sa imo sa among kinahanglanon, nga magpangayo sa imo pag-amlig batok sa COVID-19 virus, nga nagtublag sang pangabuhi, kag nagtalapagani sang kamatayon. Ginapangabay ka namon karon, natulukon mo kami si mahigugmaon, kag paagi sa imo nagapang-ayo nga kamot, tabuga ang kahadlok sa balatian kag kamatayon. Ibalik ang amon paglaom, kag papasko ka ang amon pagtuo. Nagapangamuyo kami, nga tuytiyan mo ang mga tao, nga ginatugyanan sa pagpangita sa mga bulong, sa sini nga balatian, kag sa pagtapna sang iya sini paglapta. Ginapasalamatan ka namon sa mga nahimo nga bakuna, nga natigayon paagi sa imo nagagiya nga mga kamot. Bendisyon niya nga amon pagpaninguha, nga gamiton ining mga bakuna sa matap na ang pandemya sa amon pungsod. Nagapangamuyo kami para sa amon mga health workers, agud ila maatipan ang mga masakiton, sing may ikasangkol kag kahanuklog. Hatagi sila sing maayo nga hunahuna kag lawas, kabakot sa iliging sumpaan, pang-amli batok sa balatian. Nagapangamuyo kami para sa mga nagamasakit,
Kabay nga mabalik sila sa ila maayo nga lawas. Amligiyad tong mga nagatatap sa ila, hatagi sing kapahawayan nga dayon, yadtong nagkalamatay. Hatagi kami sing grasya sa sining maiwat nga panahon, sa paghikot para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa yadtong mga ginakulang. Kabay nga ang amon kabalaka kaganuklog sa isa kag isa, magapapag-on sa amon sa sining nga krisis, kag magatuy-tuy sa amon, sa pagliso kag sa pagpakasantos. Nagapamati ka mo sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. Oras sa Pilipinas, Philippines Standard Time, 3 minutes after the hour of 8, and back here, only at 80.1 Spirit FM, Rojas, sama-sama together. Always and forever. Happy Spirit. Thank you so much for listening. Naglain ako. Si Mac Jones kaya. Ay, naku, Kuya Cardo. Okay, sige, go. Sige na, basa ta sa inyong mga sabat sa aton nga istorya pamakot of the night, and of course sa inyong mga greetings. Damo nakarelate ba? Again sa mga bago lang sulod, paki-like and share sa aton nga live stream for tonight. Ang aton cellphone diin. Wala di. Saan ko ayon na Mara? Dai. Liyok ka rin, Day. Tama na muna ang iba. Dai, ni. To, dali, to. Okay, Ara sige. na naka-charge sa may radyo Mara Lioga. Sakay Sir Benedicto Aquilio, good evening everyone. Thank you so much Sir Benedicto Aquilio. Mayong gabi gid sa imo kay Sir Crisanto Uzam Delphine. Good evening everyone. Salamat gid sir, mayong gabi. Welcome diri sa atong nga palatutunan sa Sounds Good Pinas. Abi ang gani. Iyatistingan mo lang. Basi absent-minded na naman ako. Ngayong gabi kay Engineer May Ave Gregorio. Wow, Hello, engineer. baby. Sa una lang gidman niya na. Oy, Charot. mas hindi mapagawa ng pundasyon, engineer. Kapag unaan, 9. Mayong gabi, no? Salamat gid sa pagtutok diri sa aton nga palatuntunan. Kay Jamel Basco Arancilio. Ay, mayong gabi, kamusta? Army? Army yarn? Purple Heart eh. Mayong gabi ka daw kay Christian Progio. Okay, guys. Sir patag Christian sa engineer, Progio. Watching. Nawalang tropa mandalaig pa. Naiya. Sama-sama together. Always and forever. Okay. Si Christian daw watching man. Naiya. Mayong gabi gid. Thank you so much for watching diri sa aton nga programa. Mayong gabi kay Sir Kim Marlon Rubio Drol na ABS-CBN. Red, blue, ka green. Wala pink. Sir Nixon Caballero, good evening DJ Washugan, DJ Pretty. Nagapatigid ako ng pagigugma sa unala masadya. Sa unala na tanan. Wala dapat magbasa, no? No, with feelings. Isa pa with Ay, feelings. manggiyapon forever. Subong, nakilig-kilig ka. Sooner or later, i-ghost niya ka na. Akig-akig, sir. Agale. Akig yarn. Number 5 ko na Sir Nixon Caballero. Wala pa sang share badge si Sir Nixon Caballero. Dapat wala itong ginamon. Stricto yan. Stricto yarn. Balan ka bisang management. Kung hindi ko na namon ipagsundon, kami ang madula. Ay, mapili kami. Okay, sige. So, i-share niyo dahil yung mga best friends. Especially... Oo. Doon di ba ako gamon sa mga manangas kastriktohan na yan. Anyway, so i-share niyo mga best friends ang ating live streaming para nga magka-badge. Oo. Sige, thank you so much din. Ari, be. Na. Muna share ni.
Hindi ka pa gani Anong sure? bot siningon siya? Nag-heart lang na. Na ano marami na Facebook? Oo! Nakikinig mo. Okay. Hindi mo kabalaan. Anong share? Nang daw nang daw may, basta. Okay. Kay Sir Nixon Caballero, hula to na mo, no? Dapat i-comment na sa share dan. Para, Sige, paano kaya mo ba verify para sa, ang tawag sa gani? NGB? Ang company. Kumpanya, ginag-verify sa, no? Sorry, gid, ha? Ano tawag sila? Auditory, company, whatever. Basta kumpanya, ina siya, no? Gina-verify ina kung matuod, gid man, no? Okay, sige. Hambal ni Ronnie Caballero. Good evening, DJ Pretty kag DJ Washuga. Nagapati ako kapin pa kung nag-abot sa point nga pareho na lang kamo busy sinyo maulubrakon. Obo. Ay bumaba, may Seymour. Kag wala na gid ninyo nahimo ang mga bagay nga dati nakapa-feel pa kamo kilig. Pareho sang date, but the right person will never get tired loving you. Never get tired, Right person, ha? Asas! Diba hindi? Siya na, diba? Insogid na lang. Ay, sorry. Para sige pa magbabalik. Ikaw gid yun. Anyway, mayong gabi lang ato ni avid listener. Dira sa may, di gani ko. Avid, wala ko bala ko din. Sa panay, no? Irresponsible. Depende na, panay kung sa rokas. Iluyo mo lang mo. Basta. Responsable ni nga DJ. Kulang na lang Okay. isa ka memo. Nagabil-abil ka na. Isa na nakapintas, hindi lang. Wala ka na. Diyos ko. Ang Yes, bait. kumpanya. Ay, Kung may points. minus. Negative ka naman. Ubos na. Isa na lang, oh. Okay, sige. Sadyan ako pinamati sa inyo patawan. Makalaw. Actually, kami man kami. Bilog ng gabi ni engineer. Oo, gani. Wala gindi po huway ni ko kay Isabe. Okay, sige, Anyway, go. thank you so much, kid, sa pagtutok. Minangawala na kami nagalan tuwaman mga itsura na to. Mga bukol na kami. Mga itsura na. Yan! Kayo yaman nga, live po. Nga man daw lang ay kami sa live ako. Pagkita tayo may pagi. Kasi may diyahan pa. Pwede mo bala ni Mano. Kasi wala di filter. Butangin na lang heart. Agay! Manan! Ako rin puno-puno. Nakabalas. Piling ko isa lang ni Kapuga. Nagaba na di balas. Okay, sige. Paggamay-gamay. Dako. Ano bo? Sa aircon, ano bo? Okay, sige. Anyway. Good evening kay Mama Lorna Francisco Valencia. Good evening, DJ Washuga. Ay! At DJ Pretty, kamusta ka mo? Okay pa man. Okay lang, ma'am. Wala nga kami may inom o gisuyop. Soft drinks. Sige, ina. Nakasuyop kami soft drinks. Nakaano pa man. Ano pa? Nakakaon man. Wala man kami ko. Wala na kung gisuyop mo. Ulbolo na. Ambot. Tama na ni Bay. Okay. 8:11 nag-end ang istoryahan ka. Hi! Sige. Ma'am Jennifer Condino, good evening DJ. Salamat gid sa inyo. Na-receive ko na inyo padala kag mas happy gid ko sa mga dedication nyo mga DJ. Uy, wait, Thank you so takot sa much. ito nagsulat. Oo, galing kulang lang isa ka asukar. Si Tark siguro nagkuha. Si Tarsa to nagpanindahan. Kulang ko na isa ka. Kulang isa ka sukar? 1/4 nga sukal. Ang grocery. Inyong grocery. Duwa to. Isa lang? Isa lang kuno. Ang plastic na bilin sa asukar. Biging kuha ko ng asukar. Wala. Okay. Ma'am, ginulam lang nila, ma'am. Nadalay ko pala si Tars.
Okay, sige. Anyway, we are... May dedication ka rin. We are much grateful. Wala ka naman inform. Absent ka. Kung may nakabutang na nga DJ Pretty, hindi ako sinang nagsulat. Because we care. Wow. Isama lang na sa mga pamagi namon nga ipaabot sa imo or sa inyo mga kalagad kag best friend namon nga pagpasalamat for how many years na? 21? Isa na lang. Ay, isa pa na. Hindi, sala na naman. Hindi ka na naman sure. Ay, hala. Mga ano na, 2 years na. Oh, di ba? 2 years. 2019. 2019 pa. 2020, Diretso 2021. kita. Hala, 2 years na! Yeah, diba? Ano tao? Hindi, thank you, Ged, sa Nakibot tanan pa ng ng mga... gani kami, no? Oo, May thank you sa... caller kita. Okay, lang wala, natakbo doon. Anyway, gusto namon makita ang picture ta ni Ma'am Jennifer, no? Nga hawid mo ang gift tax or groceries from din ginasakson 88.1 Spirit FM Rojas. I-send lang sa amon sa sa page, ma'am. Thank you so much. Oy, kay Ma'am NN, mayong gabi mga langga. Nice one. Mayong gabi man sa taga-barangay mi Anay Sigma Cactus, no? Yes. Hi, may gabi. Basta si nanay kag si tatay dyan. Dahil nakita ko na may tubuda, no? Kasi pwede naman kami padalaan dito. Ako ang pagigali, rambutan to ba? Wow, may baligya. Oo. Actually, may baligya yat. May baligya. So, anyway, Pero may... sorry yun, taanayin niyo. Hello? Hello? Order sa goro, dalang. Dalang ha? Na-try namon tanan nga, makaya namon. Hindi kami sure. Anyway, hello? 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 Dalang naman sa piyak. Hello? Ay, ikaw ba ulag-ulag daw? Relax. Ulag-ulag, gabi na oh. Hello? Hello? Wala pa yan, sa piyak naman, nadiri naman oh. Buson ta ni. Hello? Ara na. Hello? Hi, hello? Hello. Ara na. Nawala sa ako na. Hello? Sino eh? Hello, good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello? Hello. Ara ka, di mo Hello, good batian? evening. Good evening. Di mo batian Gamay. niya? Oh, ara, batian ko. Hello? Dalang. Hello? Hello. Ara ka? Good evening. Naman gamay din sa akin. Or bungol lang gid ko. Base, isa lang Hello, ganyan sir. ako Mayong naman. gabi. Hello, good evening. Oh. Puro na kita mayong gabi. Sige na, padayon na. Sino ganini? Si Abel Nicolas. Hi, Abel! Maing gabi! Klaro mo ba lang klaro mo ba lang pamatian, Abel? Klaro mo. Okay, ara na, kina. Kamusta si Abel? Okay man Japon. Nice one. Abel, sige. ang aton nga istorya pamangkot of the night, nagapati ka bala nga ang gatas sa nagapati ka bala nga ang pagigugma sa una lang gid masadya kag ngaman. Kung sa una lang ina masadya, may ara nga pa yung mga hindi man matuod. Oo. Ang iban man nga pagigugma, kung sa una lang masadya, hindi matuod. Pero ang matuod, hindi nga pagigugma. Sa una Sa lang. una, masadya. Oo. Pero hindi pa matuod. At kasan, masadya kung matuod nga pagigugma. Sige, Bel, kaya mo na. Doon si Diba? Tomas ka. Let us put on this perspective. No? Perspective. Bel, ang imo gusto iambal, sa una lang masadya. Hindi, Kaiba ang ni matuod tuod. ko nung kung matuod ang pagigugma, hindi matuod nga sa una lang masadya. Pero kung hindi matuod, sa una lang masadya. Sa una lang masadya. Okay, na. okay. No, gets na. Okay. Bel, ay mo lucky number, Bel. Number 13. Number 13. 13. All right, thank you so much, Abel. Sige, basi may tamyawan si Abel. Ginatamyaw ko sa balay, si mama, sa akong nga tiyo. Ginatamyaw ko si Nay Vicente, si Jim Floyd, si Nangkura, si Noy Ariel, si Noy Timmy, si
Hernan, si Noemi, si si Liami, kag sa tanan ng galing nga nagapamati, kag si Toto, kag si Joshua. Oh, may na malipatan, Bel? Wala na, Ay na? wala na. Ang problema, dabala malipatan, masunggod lang, ho. Thank you so much, Bel! O di sa request, ng panggaling na sana'y malin mo ko. Oh, sana'y mahalin mo ako. Oo. Bakit kailangan ikaw mahalin? Batawa man siya. Thank you so much, Abel. Ano nga radyo sa Roa City, numero 8 nga ginapamatian mo? Wala na sa iban pa, 88.1 Spirit FM, sama-sama together, always and forever. Have a happy spirit! Thank you so much, Abel! Parayan kita sa pagbasa sa iban pa nga mga greetings and para sa ako ang depende ina sa pagupdanay nyo. Halin sang una hasta sang kamo pa. Kung kaya nyo maging happy until the end, much better. Number 8. Namo ni share ho. Be? Ini-share kay may subong na oh. Okay, Thank you sige. so much, Ma'am Jennifer Condino. Number 8 ka na sa Ma'am Jennifer. Okay, Yours na Ma'am, sige. number 8. Ano ang hambal ako na niya? yan. Ano ka no? Basta mo to na siya. Hindi ka mag-recap. Yeah? Okay, Depende sige. na ko sa pagupdanay. Halin sa una sa kamo pa. Kung kaya nyo maging happy until the end, much better. Oy, mayong gabi kay Brother Ted Tuvera. Mayong gabi. Hi, brother. Mayong Thank you so gabi. much. Brother, sadya-sadya lang ni ha. Kesa hindi man kami formal. Pero thank you so much, Gid. Oy, may sabat si brother na daw man. Hala, sige, basahan ta na karon. Mama Lorne. Okay, bali Mama Lorna, sa pamangkot nga sa una lang ang kasadya kung gigugma ka. Para sa ako, depende na sa tao, kay may ara man niya tao nga gigugma ko no. Tas pag makuha na ang gusto, hindi na masadya, mabiya na. Agree. Pero sa akon, gigugma ako subong, kay dugay na kami, pero masadya Japon kami. Opo. Pero kung magbulagay kami, amo na siguro mapat ko sa una lang masadya kung nagigugma ka. Number 15. Hindi naman magbulagay, ma'am. Oo. Mananang pagtamdanan yung Papa Bruce. Dalawa may Papa Bruce. Gani, no? Oo, kinanglan gid na yang mag-igugmaan na everyday. Kung kaya nga every millisecond, okay gid. Okay. Hambal ni brother, hambal niya. Ang pagigugma, hindi man lang kasadya lang. Ang matuod nga pagigugma, nagatinerbisan, masadya o kon sa kasubo. In fact, mas nagatuhaw pagid gani ang matuod nga pagigugma kung ara kita sa ital-ital o kon kasubo. O iba din eh. Iba din. Ano ang number? Lucky number mo, sir. Brother Ted Tuvera. May comment lang dali sa ating comment section. Idol ko po kayo. Please notice me. Daw scam Ay! yan. Ano na? Daw true lang. May kapisa kay NN Jan, no? Sa aton nga avid fan. All the way from Mianay Sigma Capiz. Thank you so much for loving us. Please keep on holding us. Holding us. Holding to us. Okay. Agoy. Sige. Good evening, DJ Washuga and DJ Pretty. Hindi ko magpati nga sa una lang kung sadya, ang sadya kung higugma ka. Kay dapat, kung gahigugma ka, sadya ka gid permi kag always exciting sa pag-upod ninyo. My number po is number 2 from Kristen Joy Valencia Ruga. Pero wala pa sang share badge si Christine Joy. Si Brother Ted, kag si Ma'am Lorne. No? Si Ma'am Jennifer pala may share badge. So, Okay, siya pala sige. ang nakuha natin. Fabi, nano? Hindi na pag-i-share. Good evening. Ikaw na. Haba, DJ Fabi, Wow, Okay, hambal ni DJ Fabi. Good evening, DJ Pretty kag DJ Washuga. Para sa akong depende ina. Syempre sa una lang gid man tuod masadya tungod ara pa dirang excitement nga natawaga. May ara pa thrill. Pero once nga magdugay na kamo nga duwa, nagakadula na tungod kilala nyo nang isa kag isa. Kag hindi ka naman matingala kung may ara ka mabatyagan nga pagbago tungod pagbago lang gid ang permanente sa kalibutan. manda ka. Habang nagadugay,
may mga tao gid yang nagakasawa na sa ila relasyon. Pero hindi man tanan. Tungod kung palangga mo gid man ang isa ka tawo, ufdan mo siya bisan sa kasubo man, hindi lang sa kasadya. Tungod hindi man magbakod ang isa ka relasyon kung wala ka mo naagyan nga problema. Oh, nag-rhyme pa. Baka mo diba? gina-experiensyado. Nan, oo. Kag wala mo nga taga-Spirit FM. Mga maalam. Joke Yan lang. magsabat. Mayan Thank you so much, DJ Fabi. magsabat. Si No? DJ Fabi. Paki-comment na lang, share down ko na share nyo na para madala ka mo no, sa aton nga pa-spin the wheel tonight. Pasigaw, Noy. Parang Ay, sa pasigaw. kay Mark Shout Lawrence out. ka Inday. Pasigaw. Mark Lawrence! Hi, Mark Lawrence! Pasigaw kay Mark Lawrence ka Inday. Mayong gabi, no? Dala sa barangay Agkilo. Ooh. Banwasang panitan sa mga pinalangga kong kumuloyo dahil sa banwasang panitan, no? Pasensya gid, no? Hindi aton ang 2022. Kasi may mag-message na naman si mo. 2025. Okay, Ay, sige. Hambal ni Syra Joy Aluad Bautista. Hi, Oo. wow, wala ba Kumanda. man, no? Grabe dedicated si Syra Sige. magsabat. Basa. Hi po, good evening DJ Pretty. Ako lang iyang greet. Nami, tama na. Hindi ko na magbasahon eh. Ara pa. Hindi na. Araw. DJ Pretty nga waay galubad ang kaanyag. Wala ko pa nabasa. Gan man ta. Kag kay DJ Washuga nga habang gadugay, gagwapo. Dahil lang, number ni Syra, kaya na ni daog na niyo. Huwag Alista galubad na ang natin. kanya. Alista na, groceries number mo, lang eh. Abi, Syra, number mo, di, dalang. Number 10, okay niya. Butang pa ni groceries naman eh. Sige. Okay, hambal niya. Ang sabat ko sa pamangkot is, gapati ako nga sa pagigugma sa una lang gid ka sa ang kasadya. Obo. Kay dira ha, gaumpisa ang kilig, ang tili, ang laughter, kag ang love. Chris, abi nga Ah, lang. love. Pero, di na to. Ariya. Pero habang gadugay, gaiban man ang kilig, kay ginabayluhan na sang away. Di na to. Hindi ko kakita. Away. Isang away. O, ginainulag Ay, kaya may mo. comment yaw. Okay. Kilig away kag kaingit. Oo, kaingit. Waay na ang tili, kay ginbusla na sang singgit, kag aga. sayagit, Opo. kag ang love na lang. Ay, isa Oy. na lang. Pero nakadepende abi ina sa pagdala. Kayang isa ka relationship hindi man ina magana kung isa lang ga palangga. Kung isa lang ang permi nga gaintindi ka ga paraya. Dapat give and take para sa inyong relasyon, parang inyong relasyon mag-work. Opo. Yes, sa una lang masadya, pero kay tungod kag tuod kag sincero inyo pagigugma sa isa kag isa, habang gadugay mas magasadya pagid ina. Opo. Pero ako sana all ang danay, waiting pa sang tama nga tawo nga maga-love and care sa akon sang tunay. Hehe. That's all. My lucky number is number 10 pa request po ng Mary Munchkin by SB19. Wow. Thank you and God bless you mga DJ. Thank you so much, Syra. Paki-share anay no sa aton nga live streaming tonight para comment lang share dan no. Share dan na si Ma'am Lorne. Di ba may nagagawa dahil sa Namin na ganang share Ma'am Lorne kag si dan. Christine Joy. So inyong lucky number, Ma'am Lorne. Ayan si Ma'am Lorne, number 15. Number okay, 15, yours now, si number Mama 15, Lorne. Mama Lorne. Okay, sige. Naiyan. Dali naman sa aton nga hotline number. Hi, DJ Pretty. Maybe mas ginapili isang iban nga magsulod sa relationship nga wala gali na kahapon pa ini. Sa akon pa to. Good evening mga DJ, para sa akon wala sang sad ending. Kung sa una pa lang maintain nyo lang nga mangin happy. Nakadepende man nina kung paano ninyo mahimo. Bagyo gali, number 15. Number 15. Ay, may number 15 na. Si Mama Lorne. Sige. Okay, Way ko gapati kay akon pagyugmay ang asta ina sa ulihi ang kasadya. Wow! Okay, sige. From number 3 from Texter 2457. Number? 4. Number 4. Ay, joke lang, number 3. Gali. Ano ka dyan? 2, 4,
5457. Oh, 2457. Alright, thank you so much sa ating mga texters. Ronnie, Sir Nixon, paki-share sa aton nga live streaming para maisip inyo nga lucky number. Celsi Frias, good evening pretty DJ and DJ Washuga. Thank you so Hi, good much. evening. Wendy, share anay langga. Okay. Wala, kay for me, if ara ka na sa right person mo, ang kasadya ara gid always. Hindi lang sa una. Ala gani nila, may ara gid happy ending. Wala tunta lang ang para sa aton. Oh. 10 or 12. Boy! Ay, gapi lang daw, hindi Paki-share anay, no? Comment lang siyang share done para at least maisip inyong nga lucky number. Raquel Alcazaran. Good evening, DJ Washuga and DJ Pretty. Hi, good Mayang gabi evening. man. Raquel, kumusta ka mo? Amo ni ang isa man sa Cute oh. May ginsend siya 75 stars. Oy, thank you so much! 75 stars center! Gusto naman mga 1,000. Ganun pa kayo kapag ito. Ay, sige. Sana all may damo load. Paano na rin sini? Ambot gani man. Pwede sa Gcash. Pwede mo kong share sa among Gcash 0907-621-6650. Anyway, Okay. thank you so much sa presidente sa 88.1 Spirit FM. Fans Club. Fans Club kay Ma'am Princess Diane Calanza sa 75 stars. Yay! Okay, thank you so much. Pila natin stars na mga 2 million, no? Sa mga kalagay best friend nato, pwede ka maka-share, no? Para mas madamo pa tama pasadya. Sadya-sadya sa una, tapos kung magdugay, palat na. Pero may kasadya gyapon maski dugay na damo lang galing problema. Ako man na iya. Number ko DJ. Kumalik na mo ni mo sa 25 stars. Shout out sa Kalansa family dira sa may Timpas Panitan. Kag sa Shande sa farm. Wow! Shande! Cute. Tanda ko lang si Ron yan, no? Kat Ron. Napilan sa inyo dyan. Okay, sige. Next caller. Oh, may caller pa kita. Okay, Hello? last caller para sa aton nga first set, no? Hello, mayang gabi. Mayang gabi. Hi! Ma'am, ano gani? Jonah! Ma'am Jonah, kamusta? Ay, amo manggihapon. Importante ang mga gyapon namin. Amo manggihapon. Ma'am Jo, aton nga pamangkot tonight, dagapati ka bala, no? Nga sa pagigugma sa una lang gid masadya. Para sa akon, ang pagigugma. Para sa akon, ang pagigugma, kung masadya siya sa una, mas lalo siya nga nagasadya samtang nagadugay. Kag mas matindi ang kasadya tugtog kita nga nagakabuhi sa sininga kalibutan. Kay bisan mag-abot man ang mga problema sa aton kabuhi, kung ang paghigugmang naghahati sa aton ang tanan nga mga maayo Ma'am, nagaputol-putol, ma'am. Hello. Okay naman. Putol-putol. Tagalog pa mo. Para sa ako, bisan mag-abot man ang mga kapilaw o mga problema sa aton kabuhi, kung ang paghigugma ang naghahari sa aton balatsagon, ang tanan nga mga malay, nga mga kaisipan or hindi maayong pamatyagan sa ngalan sa madula lang na. Kaya ang paghigugma, nakahanda man ang mag-antos, nakahanda magbatas, nakahanda magsakripisyo. Katong matag nga paghigugma, nagakalipay kit siya or kitana. Sabi na gid, kung ang kabalakas, ang tagsa-tagsa, nagakaisa. Ang mga salamat. Alright, thank you so much, Ma'am Jonah. Ano yung lucky number, Ma'am Jo? 14. Number 14. Alright. May tanamyawan ka pa, Ma'am Jo? Ginatang niyo ako diri ako mga upod, si Adele, si Renren, si Gilbert, ang mga HI, si Liam D, si Nanglin. Sa tanan nga nag-automati, kay tanan ni Ab. Salamat. Alright, thank you so much, Ma'am Jonah. Ano nga radyo sa Roja City numero 8 nga ginapamatian mo? Sama-sama together, always and forever. Have a happy spirit!
Thank you so much, Ma'am Jonah. Na, yung mom Oh, is ginaan na ba one. ni ma'am? Pinipilit pa rin. Oh. Mairaos lang natin yan. Bisa Okay, pilit-pilit na. Ma'am Ivy Viena sa kunya, good evening. Okay na, 5, 8, or 5? 5, 8, sige. or 5? Ito tatlo ka number. 5, 8, or 5? Depende. Ito Okay. ang 5. Wash out anay sa kay Sir Kelvin John Brilio. Hi, Manoy! May gabi! Kamusta ka na, Manoy? Mamiss Kamusta ka you! mo, Manoy? You! Sana all masaya. Stay strong lang, no? Stay strong and stay safe. SS pa more. Alright, oras natin sa 88.1 Spirit FM Ross, Philippine Standard Time, 32 minutes after the hour of 8. For the meantime, sa mga kalag ka best friend naton, again, paki-like and share sa ning aton nga live stream for tonight. And of course, comment sa inyong mga sabat diri sa aton istorya pamangkot of the night nga. Nagapati ka ba lang sa paghigugma? Sa una lang gid masadya? Na! I-comment lang sa comment section sa Facebook Live or i-text sa aton nga hotline number sa 0907-621-6650. Oras natin 33 minutes after the hour of 8. And it's time to have a break. Have a kit-kit. Kit. Kit-kit. Mayara kita sang guest performer for tonight. Dili sa aton nga pala tuntunan sa istoryahan ta. Sir Anthony De Vicente Lopez is in the house. Yeah. Maghahatag sang isa ka ambahanon. Ay, di na ganun isa, no? Mga 35. 35 songs. Anong first song natin, Sir Anthony? Anyway, mayong gabi kag welcome sa liwat diri sa Istoryahan ta. Maayong gabi sa aton mga kauturan. Ayan. Sa tanan nga nagpalamati sa Spirit FM na miss ko man nga magad today. Oo, kag welcome back, no? Kag always gid welcome ang aton nga mga kalagad kag best friend, no? Sa paghatag sa ilang mga sa pag-share sa ilang talent, especially sa pagkanta, hindi lang sa pagsaot, no? Kaya wala kita di space an. Anyway, ano nga aton first song subong Sir Anthony? Euphoria. Oh, wow, anong spelling gani sina? EU. EU. Oh. PH. Aran na, Jungkook. Hindi. Kay Loreen. Loreen. Double E. Ayan. Loreen. Karaoke. Ayan. Ayun, alright. Pamatihan na. Isa ito makalagi ka, best friend. Stand by, Anay, no? Break kita for a song performance. Wow! Performance. Igatag sa ito ni Sir Anthony Lopez. So, stand by, magabali kita matapos sining matahong mga ambahanon. Pwede taasan ang echo. Why can't this moment last forevermore? Tonight eternity's an open door. No, don't ever stop doing the things you do. Don't go. And every breath I take, I'm breathing you. Euphoria, forever till the end of time. From now on, only you and I. We're going up. Euphoria, an everlasting peace of art, a beating love within my heart. We're going up. We are here, we're all alone in our own universe. We are free, where everything's allowed and love comes first. Forever and ever together we sail into infinity. We're higher and higher and higher, reaching for divinity. Oh, euphoria, forever till the end of time. From now on, only you and I. We're going up. Euphoria, an everlasting peace of art, a beating love within my heart. We're going up.
We sail into infinity. We're higher, reaching for divinity. Euphoria, we're going up. Euphoria, an everlasting peace of heart, a beating love within my heart. We're going up. Euphoria, euphoria, we're going up. Wow, thank you so much, Sir Anthony Lopez. Grabe! Oh, paano pa lang to opening salvo? Wow. May series of performances pa. Wow. Damo-damo giniyan. Next song, sir, or mapahuway ka, Anay? Or diretso na? No? Sige, diretso onta na lang. Sige, no? Para at least madamang sa mga kalag ka best friend nato, no? Ang tawag sini, ang nalilingaw gid. Ano ang next song natin, sir? Pare, mahal mo raw ako. Aba! Di. Pare... karaoke. No? Hindi siya? Sige. Sa mga kalagi ka best friend natin, pwede man ka request, no? Basta may gusto ko mong ipakanta kay Sir Anthony. I-comment lang ninyo sa comment section or i-text sa aton nga na number sa 0907-621-6650. Alright, magabalik kita mga kalagi ka best friend matapos sini sang matahom nga ambahanon. Pare, mahal mo raw ako. Yan ang sabi mo raw nang minsan ay malasing tayo. Hindi kita sinisisi, galit ay wala ako. Pare, pag-usapan natin to. Pare, ako raw ang iyong gusto. Yan ba ang lihim na sa akin sasabihin mo? Hindi ako iiwas, di lalayo sa'yo. Pare, pag-usapan natin to. Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Pare, nandito lang ako. Nangangako sa'yo, ganun pa rin ikaw ako. Hindi ako iiwas, di lalayo sa'yo. Pare, kaibigan pa rin ako. Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Di mailang lagi mong tandaan. Kaibigan mo ako kailan pa man. Wala namang mababago
sa pagtingin ko sa iyo. Pero kaibigan lang ang pwede kong ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. Pare, kaibigan lang kita. Ayun. Alright! Oh, the mga boy ko dising baso pa. Thank you so much once again, Sir Anthony Lopez. Wala ka di clap-clap na ano, no? Na sound effects. Ay, naku. Wala pa kami sige pang download, no? Mangitata dire ebe. Dari na lang anay, no? Low cost na lang kita, no? Ari, oh. Congratulations. Thank you so much once again, Sir Anthony Lopez. Ayun. Download na lang yan. Naiya. Sige, thank you so much, Gid. Thank you. Isa pa? O sige, last na lang tapos Sige. Alright. Amat-amat ako dayo. Okay, sige, sir. Thank you Sige. so much, Gid, no? Anyway, Ano sa gani? tawag sa pagbisita diri sa amon. Ug of course, paglingaw sa aton nga mga kalagi ka best friend, no? Ako man ko kaysa ginakaidlawan sa aton nga mga ka-best friend ang mga live performance diri sa Storyahan Ta. Okay, for the last song para sa aton tanan mga kalagi ka best friend. Sakiton tanan sila, hindi tayo pwede. Agoy! Hindi, ganyan pwede. Hindi tayo pwede. Ako din, nag-guest space man. Hindi. Ayan, Hindi tayo pwede. Ito, The Who Wants. Alright, standby sa liwat mga kalag, best friend. Magabalik kita matapos sinihing matahong nga ambahanon by Sir Anthony Lopez. Pilit nating iniwasan ganitong mga tanungan. At kahit di sigurado, tinuloy natin ang ating ugnayan. Ngayon'y naubos ng kwentuhan, nagsimula ng magsisihan. Lahat ay parang lumabo, di alam kung saan tutungo. Sabi ko na nga ba, dapat nung una pa lamang di na umasa, di naniwala, hindi tayo pwede. Pinagtagpo pero di tinadhana, hindi na posible. Ang mga puso'y huwag nating pahirapan, suko na sa laban, hindi tayo pwede. Whoa.
May bigat na ng damdamin, bakit di pa natin aminin? Dahil sa una pa lamang, alam nating wala tayong laban. Sabi ko na nga ba, dapat nung una pa lamang, di na umasa, di na niwala. Hindi tayo pwede, pinagtagpo pero di dinadana. Hindi na posible ang mga puso'y wag nating pahirapan. Suko na sa laban, hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede dahil una pa lang, alam naman nating mayroong hangganan. At kahit ipilit, hanggang dito na lang, dito na lang. Hindi tayo pwede, pinagtagpo pero di tinadhana. Hindi na posible ang mga puso'y wag nating pahirapan. Suko na sa laban, hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede. Oh, thank you so much, Sir Anthony Lopez. OMG, daw feeling ko ara kita sa ano no, sa tawag niya Asia's Got Talent. Wow. Oh, hindi lang diri sa Pilipinas, kundi Asia na pang Sobrante. Asia. Anyway, thank you so much, good Sir Anthony Lopez, no, sa imong pagpaambit sa imong hamiling talento para sa aton nga mga kalagad kag ka-best friend all over the world. All over the world. Oo. Madamo man nga Hopefully, salamat. madamo pa sang chances nga makabalik ka din. Ay, of course. Kwaon ko naman nga tiyempo, no, to invite everybody. Yes, Sa Saturday, 7 p.m. may ara kita nga himuon pagahiwaton nga benefit caroling activity. Wala pa Christmas pero makaroling kita bangod Oy. kay may ara kita nga gusto natin makatipon sa additional funds para sa aton nga abyan kag aton man nga pari diri sa Archdiocese of Capiz nga si Father Arthur Adricola Jr. nga ara subong sa Iloilo nagapakibato sang komplikasyon nga mga naagom niya komplikasyon sa iya nga sakit, no. So sa tanan nga nagapamati subong i-post galing diri sa Facebook page ang Kasak kag sang Spirit FM ang mga detalye sang aton nga benefit nga concert or benefit caroling para maka-share man kamo sang inyong nga blessings. Bisan pila lang gid ina, Yes. makabuli gid ina sa aton nga pinalangga nga pari nga si Father Junjun, si Father Arthur Adricola Jr. Madamo nga salamat kag hope to see you on Sunday. Alright. Saturday. Saturday. 7 p.m. 7 p.m. Live Alright. na live sa Kasak nga Facebook page kag diri sa Spirit FM. Ayun. And sa isa pa. Kag sa University Chaplains Facebook sang Kapsu. Alright. Thank you so much once again, Sir Anthony Lopez. Thank you. Grabe ako galing trainer sa ni Sir. So na ako nang trainer ni Sir. Wala na. Anyway, thank you so much, no? Dawa pa din nagpahabol si Rose Harligo. Oo, sa paigugma sa una lang gid masadya, hindi naton mahambal nga nagaigugma kita sang matudtuod kung hindi kita kaagi sang sakit, sakit sang buot. Oy, sinangla ni Cantere Fanugon. Wala ako gapati nga sa una lang masadya sa paigugma. Kay nakadepende na kung paano ninyo tubangon ng mga problema nga mag-abot sa inyo nga duwa nga mag-partner
Especially pag mag-asawa na dapat open ka mo nga duwa sa pag-intindi sang kakulangan sang isa kag isa kapin pa sa kakulangan sang inyo pa nga buhi. Kaya makita tamanda mo ang successful nga magpartner sa ila pag-upod. May ara bisan pigado lang ila pa nga buhi, masadya gihapon ila pag-upod kay tungod sang pagigugma nga ila ginhangayan para sa isa kag isa. Alright. Thank you, Sir Anthony Thank you, Lopez. Sir Anthony. Ang hamon sa ating defending champion mula sa Makati City. Ay, Tawag ng hindi. tangalan. Grabe. Hindi. Iba din eh. Hindi natin kaya yun. Oo. Basahon tayo natin comments sa iba, no? Oh, sige. Oh, ara pa. Si Ma'am Ivy nag-comment man na dito kagaina. Ari lang si Ma'am Maridel Yuda Piton. Oh, ganun ba? Depende man inagihapon sa inyo nga do. Nga man nag-echo. Kaya ang kuhan kagaina ng effects din to gani. Number ano ko gani? Okay na kago. Hello? Mara? Hello? Okay, Yun. Depende man inagihapon sa inyo nga duwa kay nga bisan dugay na kamuya kung palanggaan nyo ang isa kag isa, hindi dapat magsawa. Walang sawaan, walang iwanan. Kung nasawa ka na sa iya, hambal na lang parang para wala na issue prangkaha. Nga ba? Prangkaha para wala na issue kaglain ay buot hambalon mo sa love story pero sawa na ko simo direct to the point bala para wala na duro pa mangkot. So wala yun tana. Ay, sige. Sige, thank you so much no sakay. Maridel Yu Piton. Piton, no? Sir Benny Dalida. Ay, ang bala nakadepende hindi man tanan nga relasyon masadya lang sa una. O there are times nga always happiness pero kailangan yung man mag-away or magsunggod-sunggod kag sa sina nga bagay dira man kamo magabakod. Kag dapat mahaba ang atot pasensya hambal ganin nila patience is a virtue. Kung palangga mo sa dapat maintindihan mo ang iya pagkamudi kag iya mga away simo. Base sa ulihi hinulsulan mo malang kung nga man ginbayaan mo sa. Agoy, Ang relasyon hindi ina sa haba sang panahon or years lang. Dapat kinahanglan mo sa kilalahon kag dapat panumdumon mo nga ang love hasta sa pagtanda hindi sa year or months nga ginatawag. Be a good partner and make God the center of everything. Ay, good evening, Oy. Maring and Manoy. Number 13 agad. Number 13 daw. Number 13, Sir Benny. Naunahan ka ni Abel Benny. Bahala mo dyan. Okay, sige. Sige. Si Syra Sherdan na. Ano nga number ni Syra? Number 10. Number 10. Alright, yours na Syra ang number 10. Thank you so much, kid. Mayong gabi man. Sakay. Sherdan naman ko, no? Dali sa ako, no? Caroline Distor Panganiban. Sherdan. Sherdan! Dapat na, sino ini? Syra, si Ma'am Jennifer Gali. Kag si Syra ang nag-Sherdan niya. Okay, sige. Pero shoutout lang sa kaya Ma'am Caroline Distor Panganiban dyan, Salamat din sa pagtutok diri sa aton nga pala tuntunan. Oy. Oh, wow. Sana Wow. Thank you so much, Sir Ronnie Caballero, for the 75 stars. Thank you. Nice one. Ano to yung number mo dito? Ay, di nakashare naman siya. Sir Jamil Biliedo Carros. Good evening, kamusta? Salamat sa load. Busy lang ako. Sana all inform. Maginaya sir, no? Basta SK chairperson ka. Grabe ka busy. Share the number ni Wendy. Ang number ni Wendy, ano na number yan? Dalang Wendy. Number 10 or 12 daw. Number 10 or 12. So 12 ka kay si Sarah, number 10. Alright, Okay, thank you sige. so much. Sir Ronnie, number 1. Number Number 1. Ito tama mo, Number wala man sa number 1. one. Number 1 sa puso ng bawat Pilipino. Di na lang. Okay, sige. Dalang may pahabol May isa pa? Si Ma'am Ivy. Ang manigaling wala tabasan. Ako na lang. Good evening, DJ Pretty, DJ Washuga. Para sa akon, sa una lang naman talaga masaya. Kapag lumipas ng mahabang panahon ng pagsasama, magkakasawaan din kayo. Hanging na lang sa hanging na lang sa punting. Hindi nyo na ulit kilala ang isa't isa. Saan na napunta yung tamis ng pagsasama nyo kapag ito nawala na?
Sa basurahan? Sa kanal? O sa outer space? Ha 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 ha! Pa-play na song. Tara na. By Joanne Tobias. Number mo, Ma'am Ivy. Share na naman sa kanal. Number 5, 8 or 5. 5, 8 or 5. So, imong number 5, Ma'am Ivy. Alright! Sige, wala man na kompleto. Aton nga, subong, no? Damo undan kwarta, so. Oy, thank you. 75 stars, Sir Edwin Domopoy. Thank you so much, Sir Edwin. Paano mag-send ng stars? Masad ka man. Abi, masad man ko. Try ba eh? Thank you so much sa mga kalag ka best friend naton, no? Sa pagpaambit sa inyong hamiling nga bulig. Salamat, Gid, sa inyong stars. Stars. Kuro kuku stars. Oras natin, 57 minutes after the hour of 8. Hibalunta na ang aton nga lucky winner for tonight. Diri sa aton nga panatuntunan sa Istoryanta. Mara, spin mo na. Dapat may kiki. Ay, padaman. First spin kita mga kalagad. Wala pa? Ara na? Ano na? Si Ma'am Jennifer Aredo sa Ay, Ma'am Jennifer! Oy! Ganda ni Ma'am Jennifer Condino. Congratulations! Isa sa mga kalagad best friend natin nga nagdaog, no? Sa grocery last time. Last time. Nakita na ninyo, no? Kung paano namon ginhatag sa iya. Ginbilin lang sa gwardya. Ginbilin lang gali sa gwardya. Thank you so much, Ma'am. And thank you so much also for waiting. For how many years nag-abot gid man yung mga grocery. Okay. Padahil lang sa pagtutok diri sa atong kapalatunton. Alright, first spin naton mga kaalagad. First spin, congratulations sa mayawid sang lucky number 17. Wala. Laton tang may ara. Number 13 si Abel, congratulations. Number 14 si Ma'am Jonah, congratulations. Last number 11. Oy, lapaw kay Wendy. Number 12 siya. Para sa isa't isa. Andito tayo para sa isa't isa. Para sa isa't isa. Alright, congratulations sa kay Abel, number 13. Ma'am Jonah, number 14. Ang tatlo ka number 11, 17, 19, wala sang may nagtaya. Wala sang may nagpili. No? Anyway, duwa nga ito nga lucky winners for tonight. Si Abel, number 13, 1-3. Si Ma'am Jonah, number 14, 1-4. So, ibalo natin kung ano yung mga nadagaan. Congratulations, thank you so much mga kalag ka best friends. Sa inyo pa dahil yung pagtutok diri sa ito nga palatuntunan sa Istoryanta. Shout out kay Tamalu, no? Okay. Ang mahako no ni Mara Jean. Tita! Ngayong gabi lang kay Madam Yani Gail, Madam Shamsi. Uy, Kay pag nag-send ko, pwede sa Gcash, hay diba? dapat ko dapat live pa. Hindi Oh, man, di na pwede rin- man. Weh? Pwede, Pwede? di ba? Pag hindi live. Sa live comment. dapat. Sa live dapat. Ay, okay, nag-load Basta, pa. depende. Okay, sige. Try natin mag-share sa sunod, no? Kay, Ari-rin sino na. pa dyan? Jam, kay Jan, kay Irene, na Marilyn, kay Japong. Hi, Nong Mayong Japong. gabi dyan. Kumusta ka mo da? Kay Bibilans Kirby Arroyo. Mga soltero na. Dasig lang ton mga bata, no? Talagko na tana. Ngipon na. Ato na. Joke lang. Wala ka pa gano'n. Hindi Amo lang. na dahil ang ano. Oo, mo. at least nag-automatic. Jill Lorene, hindi ko bago. Wow, 75. mandasig ka mo yan. Ang Thank ako you so tugay-dugay. Hanggang to pala. Hang in okay, there. share.
Okay, okay. Paano? Wala man sa Authorize. ako, no? Oo. Bebe. Wala sa ako magatungay star siya. Tinon, ito. Why, ho? Hi, di nang digit. Ha? Wala mo may nag-abot. Ano? Ato na. Log in tayo. 839954. Oh, 83 99. 554. 54. Okay. Ato na. Abe? Oh, thank you so much, kids. Online paying successful. Okay. Wala pa, imoya. Dugay siya, imoya. Gani na Alas ano yun 10 na angan-angan niya, ho? Pila? Oh, go. Ngaman wala. Ato na. Oo. Dali makikita yan. Gani. Nang Wala pa-out ako na pala. oh. nag-send. Wala. Okay na kag. May Okay, nago rin mo anyway, signal. sige. Parehas kita, oh. Anyway, thank you so much, kids, sa tanan nga nag-send sa virtual gifts. Dari sa aton nga palatuntunan sa istoryahan Wala ta. Ang himala ng Pasko. Ato na. Oh, ang Joke ilaw lang. Ng mundo. Andito ang Diyos. Dala niya yung pag-asa. Andito tayo para sa isa't isa. Andito tayo para sa isa't isa. Kabutihan ng tao ang ilaw ng mundo. Alright, this has been Nato, abe? DJ Sugar and DJ Uy, panalawag ang prices. wala pa gali. Ayan na to. Hi, number 11, groceries. Ay! Joke lang. Okay. Number 11, tani, oh. Wala yung tayan. 13 kag 14. Si Abel kag si Ma'am John na 13. Congratulations. 10 pesos nga load. Kag 14, 30 pesos nga load. Okay, ang 500 pesos nga cash sa number 4. 100 pesos nga load sa number 6. 150 pesos nga load sa number 9. Groceries sa number 11. Kag number 17, ang 150 pesos nga load. Wow. Again, sa mga kalagay ka best friend natin, congratulations. Wala Japon, Mara. Kaya Wala today, siya ako Mara? niya. Ora na ko, go. Na Kaya minus na. Di ka mo nagbayad yan. Ang putya. Kasi lain siyang ibayaran mo. Hindi ito nag-adto. Anong gon pa to ya? 49 pesos. Hindi ano yung pag-end, Mara. Dapat babayaran niya gina. Again, this has been your DJs Sugar. And your DJ Pretty. Kaya siling, importante ko gamay ka upanda ko. Basta sa masakit ikaw gid lamang mapahilayo. Kag basta yung pagtuo. Hantop gid sa makaako. Mayong gabi kag. God bless Pilipinas! Sama-sama together. Always and forever, have a happy spirit. Nagapamati ka mo sa 88.1 Spirit FM. Sama-sama together, always and forever. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ng ginapanag-iyahan sang Archdiocese St. Capiz kag ginadumalahan St. Capiz Archdiocesan Social Action Center ug Kasak sa idalom sang pag-iya St. Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo.
pagapamati sa emergency broadcast sang 88.1 Spirit FM. Ini nga istasyon ang ginapanag-iyahan kag ginadumalahan sang Capiz Archdiocesan Social Action Center ukon Caritas Capiz nga may 600 watts power sa 88.1 MHz sa idalom sang paggiya sang Catholic Media Network kag may pahanugot gikan sa National Telecommunications Commission. Ang amon nga istasyon kag opisina nahamtang sa St. John the 23rd Building, Archbishop's Residence Compound, Lawaan, Rojas City. 88.1 Spirit FM is now signing off. Mga kauturan, ang pambansang awit ng Pilipinas.